Go! Thank you, Mama, ako sa gift ng skateboard. Thank you, Mama, yung papa na po. Thank you, Tito Brian sa po. Thank you sa Master Burger. Papa ako, thank you sa fried chicken, tsaka sa pizza. Thank you, Mimi, sa jersey. Thank you, Tita Quincy, sa gift. I love you. Thank you, Tita MG. I love you. Kakaswimming na ako. Swimming na ikaw. Saka makaka-scooter na ako sa labas. Yay! Go, bunot! Bunot! Hilahin mo. Matipan ko kung yun. Bilis! Clear na! Si Clear na! Teka lang, huwag muna kayong mawala ng pag-asa. Bilis! Kinikili pa! Ito kay Kiara, baby! Ay, yan pa yung busigan. Bilis, bilis! Amber! Dalawa pa ang pinggan. Dalawa pang pringles. Ay, wait lang. Mali niya. Sige lang niya. Ay, panda! Wow! Ken! Sabi mo kayo na ayaw.